today's video, we're going to do a DIY hair color using Beautylabo. So, meron akong Watson haul and nabili ko itong Beautylabo sa Watsons. Nakasale siya. 279 pesos siya. But nabili ko na lang siya for 219 pesos. By the way, ang Beautylabo is a Japanese hair color brand. So, from Hoyu Corporated siya. So, nakagamit na ako nito before, but yung walang baso. But ngayon kasi, na-curious ako na meron siyang patab na ganito. Ayan. So, titignan natin kung e-effect tong color na to sa akin, sa hair ko. Kasi super black ng hair ko. Ayan. Ganyan dapat siya. Medyo light yung color niya. But usually yung hair ko kasi super black. Hindi talaga minsan lumalabas yung tunay na kulay ng buhok ko kapag nagkukulay ako. So, ngayon try natin. Papakita ko sa inyo kung paano mag-DIY ng hair color using this Beautylabo. So, if you guys interested, just keep on watching. So, this is the Beautylabo Whip Hair Color Hoyu. This is the #1 Japan color. So, ayan yung shade niya. Ang box niya, ayan, parang meron siyang tumbler. Pinakalaman, parang water siya. Siguro ito yung parang pang color. And then yung pang mix. Nakalagay yan. So, ayan. Made in Japan. Water din siya. Tapos, meron din kasamang feeling ko ito yung meron pang isang so, meron siyang gloves para hindi madumihan yung kamay nyo. Ayan, white. Ang cute na yung box. Tapos, nandito may instruction. So, ayan, nakita nyo na yung laman ng pinaka-box itong Beautylabo. And ito yung leaflet niya. Ito yung instruction niya. And puro Chinese. Ayan, Chinese lahat yung nakasulat. So, ang gagawin natin dito is tansya-tansya na lang. So, good luck sa akin. Tingnan natin kung meron dito instruction na English. How to use. Parang wala rin. So, pero meron naman mga picture. So, isipin na lang natin kung so, feeling ko so, binasa ko yung leaflet. So, binasa ko yung flyer and ito yung picture niya. So, ayun, ewan ko kung makikita nyo. So, ilalagay natin dito sa water, sa tumbler na to, itong solution na to, ayan, na hindi ko rin mabasa, puro Chinese, and then ito, saka natin ilalagay itong mixture na to. So, halo-haloy lang natin siya dito sa tumbler, and then, imamassage lang natin siya sa hair. So, since para siyang shampoo hair, so, kailangan, pag nagkulay kayo, magdamit kayo ng luma, ayan, lumang pambahay ito na black. Tapos, imamassage mo lang siya sa hair. Hindi siya yung typical na pangkulay na kailangan mo ng brush. But meron din. Lagay natin tong solution na to, which is 80 ml daw. Ayan. I don't know kung ano to kasi, ayan. But, or liquid siya. Ngayon lang nakita na pangkulay na most likely puro pang liquid siya. So, halo natin dyan. So, color brown siya. Siguro ito yung magbibigay ng color sa hair mo. Hindi ko alam. Mix natin siya dito. Okay. So, nung shinake ko siya, ito yung naging consistency niya. Para siya naging milk. And then, medyo mapula. So, lalagay na natin sa hair ko to. So, ayan. So, ayan, na-mix na natin itong mixture niya. Ito na yung mixture niya. So, shake ko pa siya. Ayan. So, habang parang tumatagal, parang nagiging matigas yung consistency niya. Ayan. So, ito yung lalagyan natin sa hair ko ngayon. Ayan o, parang hindi na siya nasi-shake. Parang kakaunti siya. So, mag-ready kayo ng gloves. Ayan. So, maganda yung quality ng gloves niya. Ayan. So, ganito yung color ng hair ko ngayon. Nagpagupit ako. So, gagawin natin, ayan, yung consistency niya is yan, medyo creamy. Ayan, lagyan na natin siya sa hair ko. So, mix natin. Lato, no? So, mag-ingat lang kayo, dapat nakadamit kayong itim. So, lagyan natin dito sa hair. Ayan. And medyo matapang. Parang matapangan ako. So, ganyan lang siya until malagyan mo lahat ng parts ng hair mo.
parang nagmamassage ka lang. Actually, parang nagsashampoo ka lang sa hair mo. At medyo matapang siya. Naamoy ko na medyo matapang siya. So, mag-ingat kayo sa mga parts na mata and yung ears nyo if sensitive. Lagyan nyo ng wax. Yung tenga nyo, ba't ako hindi na ako naglagay? So, ayan. Gagawin ko, lalagay ko muna lahat sa buong hair ko na parang shinampoo ko lang siya. Lalagyan ko siya lahat. Tapos, by section mamaya. Lalagyan ko siya. By the way, pag nagko-color pala kayo is huwag kayong magko-conditioner or mag-shampoo. Dapat dry yung hair nyo para talagang kumapit yung color. So, massage nyo lang siya sa part ng hair nyo para ma-absorb and kumapit yung color. So, ayan na siya sa hair ko. Ayan, medyo para siyang whipped cream. Tumitigas yung buhok mo. So, bababad ko muna siya sa 30 minutes and then babalikan ko kayo if magko-color talaga siya sa hair ko. Hello everyone! So, ito na yung color ng hair ko. Ayan siya. Medyo nagka-color naman siya, pero, di ba ang sabi dito, ganito yung color ng hair. So, ayan. So, most likely, hindi talaga lumalabas yung tunay na kulay ng nasa box na binibili kong pangkulay. Pero, nagkaroon siya ng konting kulay kapag, ayan, pag may konting liwanag, ayan. Masaya na ako dyan kasi nagka-color ng hair ko. Medyo may konting buhay na ulit yung hair ko. And then, nagkamali pala tayo kasi nakita ko sa loob ng box na meron palang instruction na English. So, doon pala siya sa dulo. So, ayan, tinago ko. Ayan, una pinakita ko sa inyo is yung mga parang Japanese na sulat. Ayan, meron pala siyang English na instruction. And then, doon ko nakita na ito palang sachet na to is for hair treatment. Ito yung last na gagamitin mo after mo mag-color o mag-shampoo ng hair, nagbanlaw ka na ng hair, tapos nag-shampoo ka. Then, ito yung pinaka parang magla-lock in doon sa lahat ng colorants o sa pag magla-lock in doon sa color ng hair mo. So, ayan, parang kapag sa camera, nakita niyo parang nag-lighting. May color naman siya, but hindi yung kitang-kita. Siguro kapag dinalawa ko or ewan ko, siguro ganun talaga yung hair ko. Hindi siya talaga kumakapit agad yung, hindi makapit yung color. Ganun. Takot kasi ako mag-bleach or magpa-bleach sa mga salon. So, okay na ako dyan. Masaya na ako dyan. Siguro sa Christmas na lang ako magpapa-highlights. Ayan. Medyo mahal kasi ang highlights. Nasa around 4,000 to 5,000 yung highlights. But, mahirap din kasi i-maintain yung highlight. So, okay na ako dito sa color ng hair. So, yan. If you want to check and gusto nyo mag-DIY na sobrang daling pangkulay na hindi mo na kailangan ng yung pang-brush na hair, try mo itong Beautylabo Whip Cream. Ayan, whip hair cream. Meron din ito yung walang tumbler. Easy application lang din yun. As in, parang minamassage lang din siya sa hair. And then, napansin ko after ng pag-color ko ng hair is lumambot yung buhok ko. Ganun lang yung buhok ko usually kapag nagpapakulay ako ng buhok. Siguro dahil doon sa may mga ingredients din yung pangkulay na nakakalambot ng hair. Yan, lumambot yung hair ko. At the same time, binawasan ko kasi yung buhok ko na wala na yung mga dry hair dyan sa dulo. So, yun lang naman ang video natin today. I hope nagustuhan nyo tong DIY hair color with me na video. And if nagustuhan mo tong video na to, comment down below. And if nakagamit nyo na rin tong Beautylabo, comment mo yung experience mo if ganun din ba na lumabas din ba yung tunay na color nung nasa box sa hair mo. So, comment mo yan dyan. And don't forget to follow me on my Instagram and Facebook account. Mommy Amy Ramos on Instagram and Mommy Amy Diaries sa Facebook. And hit mo na rin yung notification bell and subscribe button dyan sa baba para updated ka sa mga future uploads ko. Again, it's me, your Mommy Amy. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Bye!